programang patuloy na naninindigan sa katotohanan, katarungan at katwiran. Magandang gabi sa inyong lahat. Sa ngalan ni Brother Eddie Villanueva, ako po ang inyong lingkod, Kata Inocencio. At ito ang Diyos at Bayan, ang programang patuloy na naninindigan sa katotohanan, katarungan at katuwiran. Ngayong buwan ng Setyembre ay pinagdiriwang ang National Family Week sa bansa. Layo ng selebrasyong ito na mapatibay ang pagkakaisa ng bawat pamilya at relasyon ng bawat miyembro nito sa pamamagitan ng pagtataguyod ng Filipino values. Ang tanong, kamusta na nga ba ang pamilyang Pilipino? Yan po ang ating tatalakayin ngayong gabi. Pero bago po yan, panoorin po muna natin ang ulat na ito. Pamilya ang tinuturing na pinakamaliit ngunit pangunahing samahan sa lipunan. Dito hinuhulma ang pag-uugali, paniniwala at prinsipyo ng bawat individual. Dito rin dapat makuha ng bata ang paunang kalinga, proteksyon, seguridad, tulong at suporta na magbibigay sa kanila ng magandang disposisyon upang magtagumpay sa buhay. Responsibilidad ng mga magulang na mapunan ang pangunahing pangangailangan ng bawat anak, katulad ng damit, pagkain, tirahan at edukasyon. Mahalaga ang pagkakaroon ng matatag na pamilya para sa isang matatag na lipunan upang makabuo ng nagkakaisang henerasyon. Kaya naman upang mas lalo pang mapangalagaan at mapaunlad ang bawat pamilya sa bansa, lalong-lalo na sa mga mahihirap nating mga kababayan, sinisikap ng pamahalaan na magpatupad ng mga programang magpapatatag sa relasyon at pag-uugali ng bawat pamilya. Katulad na lamang ng ipinapatupad ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na Family Development Sessions para sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program na tinuturuan ng mga pamilya ng tama at epektibong pamamaraan ng pagpapalaki sa mga anak, pagkakaroon ng maayos na relasyon ng mag-asawa, pagpapaunlad ng kakayahan ng bawat bata, at mga batas na nakakaapekto sa pamilyang Pilipino, kasarian at tamang pamamahala sa loob ng tahanan. Ipinapatupad din ng ahensya ang Sustainable Livelihood Program o SLP, isang programa na nakabase sa komunidad upang mapabuti ang katayuan ng kabuhayan ng bawat pamilyang kabilang dito. Sa Presidential Proclamation No. 16 nakasaad ang pagdedeklara sa huling linggo ng Setyembre bilang National Family Week bawat taon. Kaugnay nito, hinihikayat ng DSWD ang lahat ng pamilya na makiisa sa pag-oobserba sa nasabing pagdiriwang at maglaan ng makabuluhang oras para sa isa't isa. Kilala ang mga Pilipino sa labis na pagpapahalaga at pagmamahal sa pamilya. Pero sa panahon ngayon, gaano nga ba kahalaga ang pamilya sa ating mga Pilipino? Silang tumutulong sa akin eh. Sila yung simula pagkabata, sila yung bumuhay po sa atin. Kaya ganun kahalaga sa akin. Kasi sila yung inspirasyon mo sa buhay eh. Pamilyang Pilipino kasi culture natin yan eh, na lahat ng Pilipino mapagmahal sa isa't isa. Lalo na mahalaga sa kanila, pinakamahalaga pamilya. Patuloy na tumutok sa programang naninindigan sa katotohanan, katarungan at katwiran, Diyos at Bayan. Yan po ang ating pag-uusapan ngayon, pero bago po yan, gusto kong ipaalala sa ating mga masugid na televiewers na live po ang Diyos at Bayan ngayon mula alas 8 hanggang alas 9 ng gabi dito sa Light Network. Kaya pwede po kayong tumawag, magkomento, mag-text, nasa numero po, ang mga numero po namin ay nasa inyong mga TV screen. Pwede po kayong sumali sa aming talakayan. Pwede kayong magtanong sa ating mga panauhin. Napakarami nating mga panauhin, mga eksperto sa ating topic ngayon. Sa pamamagitan po ng pagtawag o pag-text sa mga numerong nasa inyong TV screen. Pwede rin po kayong magpadala ng inyong mga tanong o komento sa ating Facebook wall at Twitter page. Maaari rin po mapanood ng Diyos at Bayan via live stream. Pumunta lamang po sa website link na nasa inyong TV screen. Ipamalita po ninyo sa inyong mga kaibigan at kamag-anak abroad na maaari silang manood ngayon mismo ng Diyos at Bayan. At syempre gusto kong ipaalala sa inyo na mapapanood muli ang programang ito sa darating na Sabado ng hating gabi sa GMA News TV at sa darating na Linggo sa GMA 7 ng hating gabi rin.
Tayo po ay pinalad dahil kasama po natin ngayon ang masasama nating mga eksperto sa ating topic tungkol sa pamilya. Gusto kong unang ipakilala sa inyo ang presidente ng Unleash International at co-author siya ng ilan sa mga best-selling books on family, parenting, at finance. Wala pong iba kundi si Ginoong Vic Garcia. Welcome po, Mr. Garcia. Magandang babae po kayo. Totoo yan. Lakas-lakasan mo para machismis. Nagkakabiroon kami ni Vic dahil hindi ho siya Mr. Garcia. Kapatid na Vic po siya. At katabi niya ang pinakamagandang babae sa buhay ni Vic. Wala pong iba kundi ang Vice President ng Unleash International at co-author din siyempre ng mga best-selling books on family, parenting, and finance. Wala pong iba kundi si Avelyn Garcia. Welcome to Joseph Bayan. Magandang babae kayo ulit. Totoo yan. Ikaw din, napakaganda mo rin. Salamat po. At isa pang best-selling author. Puro best-selling authors tayo ngayong gabi, ah. Siya ay motivational speaker, book author, trainer, at radio broadcaster ng DZAS 702. Wala pong iba kundi si Maloy Malibiran Salumbides. Welcome back to Joseph Bayan. Maraming salamat. Magandang birthday girl ka, Kata. Totoo yan. Maganda ka rin na aking roommate in the future. Baka ma-confuse sila kung anong ibig ko sabihin. Magiging roommate kami ni Maloy sa attendan nating conference. wow. Yun lang naman yun. Oo. Okay, katabi ni Maloy ang media at PR manager ng Nisin Corporation. Wala pong iba kundi si Miss Jen de la Peña. Good evening po. Magandang babae po kayo at tayong lahat. Totoo yan. Si Jen ay nandito dahil meron kayong special program, ang inyong korporasyon, hindi ba? Yes. At tila katuwang kayo ng DSWD doon sa Kainang Pamilya Mahalaga Day. Yes. Ayan. Actually, every year, this advocacy, Kainang Pamilya Mahalaga, is an advocacy that we've been holding since 2007. And in partnership with DSWD since 2008. And in 2012, actually, there was already a presidential proclamation to declare the 4th Monday of September every year is Kainang Pamilya Mahalaga Day. So, sa Lunes na po yan. Lunes na yan. Yes. Mahalaga na magtipon-tipon ng pamilya. Yes. At least even on Monday. Tama po yan. Inimbitahan po natin ang kinatawa ng DSWD. Unfortunately, hindi sila nakapagpadala ng kanilang representative. Siguro si Jen pwede ng representative. Ano? At mula naman sa sektor ng kabataan, kasama natin ngayon from KKB. Uy, nawawala ang pangalan niya. Nawawala ang pangalan. Si Abby. Abby, welcome. Abby, ano pinili mo, Abby? Gonzales po. Abby Gonzales. Welcome back. You've been our guest before, Opo, right? maraming salamat po sa pag-invite ulit and magandang gabi po sa magandang mga babae na nasa harap ko po and of course kay Mr. Garcia. Ayan, yung magandang lalaki, wag mong kakalimutan. Opo, magandang lalaki rin. Ayan. Siguro na pag-usapan natin, ano, kasi ako, I like this proclamation, ano, na at least once a year, okay, or one whole week, sineselebrate ang pamilya at pagkain ng pamilya together. Okay. So siguro, and I think I would like to laud the government and DSWD for pursuing this, ano. Siguro tanungin ko lang kayo, ano at bakit mahalaga na ang pamilya ay kumakain together? Unahin na natin yung padre de pamilya. Sige noong Vic. Okay, sa aming pamilya, we eat at least once a day na magkakasama kami. Kasi normally, ang pamilya natin ngayon, minsan maga nag-aapuran na tayo, sa tanghali, malabong kumain, so sa gabi. So we see to it, dahil during our dinner we see to it, sama-sama kami. Marami nangyayari. This is time to update with one another, time to check what's happening in school, time to check kung may nangyayari problema sa pamilya. At pag hindi mo gagawin to, ito mangyayari. Malalaman mo na lang may problema yung anak mo pag pinatawag ka ng principal. So, when you update one another every day, nalalaman mo yung problema and you can react kung anong problema meron. Bilang ina naman, Avelyn, how do you make it special na yung mga anak mo ay mag-enjoy naman to actually come home every evening, like in your family, no? Dinner time na talagang uuwi sila. Alam mo, excited yung mga bata to come home because talagang yung bonding namin together is very important. And every child namin, may toka yan ng devotional every night. No? So, nagbabasa ng devotion and at the same time, they're also excited to give their views, no? Lalo na malalaki na yung mga anak namin, eh. Yung isa, businessman. Yung isa, college. Isa, high school.
Pero yung isa, nakikihalo na rin yung aking 3 years old. No? So, it's ano, and of course, syempre, preparing them good food, di ba? Their favorite, and at the same time, mas maganda yung focus ng discussion yung pinapa-special natin. Ayan. Maloy, you have been a trainer, teacher, especially on family matters. Ano pag tinuturo mo in a nutshell siguro, Maloy, or tips, because your book, Pro Tips, okay, you always teach on good values, especially in keeping the family together. Oo, importante talaga yung sabi natin kanina, having your dinner time or meal time together as a family. Dahil ayon sa maraming mga pag-aaral, mga bata, nakasama yung mga magulang nila na kumakain ng sabay-sabay, they perform better in school. Marami sa mga skills nila, gaya ng communication skills, yung reasoning skills nila, decision-making skills, nadidevelop yan around the dining table. So, may ugnayan talaga yung development ng isang bata, ng isang anak, pati yung pag-deepen ng relationship sa family, apektado base doon sa dami ng beses na sila ay kumakain ng sabay-sabay. A lot of good things happen around the dinner table. Kaya, we should make an intentional commitment na kahit isang meal lamang, sama-sama nating ginagawa sabay-sabay. Ayan, ang Nissin Monde, Corporation, you're making sure that there's good food and on the table, and that's why you participated with DSWD in this advocacy. Yes. Actually, for this advocacy, it's really our company's way of giving back. Na by encouraging parents to be actively involved in their children's lives, kahit na sobrang simpleng bagay lang nung kakain kayo together ng at least once a day, hindi natin alam na napakalaki ng long-term benefits nito para sa mga bata. Nabanggit ni Ms. Maloy na they're more likely to perform better in school. Actually, they're really more likely to lead happier and more successful lives. And they're less likely to be engaged in vices like drugs or smoking or alcohol dahil nakikita nila na involved sa buhay nila ang kanilang mga magulang. Abby, ikaw naman bilang kinatauhan ng kabataan, do you really enjoy having a meal or sharing a meal with your family? Since nung college po kasi I studied here in Diliman and my family is in Laguna. Naku, so I only layo. Ate with them every weekend. So kumakain lang po kasama sa kanila tuwing weekend. So we make sure na every time I go home talaga, we spend together sa pagkain na makapagkwentuhan. That's the time that I can share to them what happened in school. At dun din po yung time na makapag-share sila kung ano yung nangyari sa Laguna while I'm in Manila. And I think tama po yung mga sinabi niyo na that's the time that the kids and the children will have time to ask their parents, paano nga ba to? And I think it's better na sa bahay po nagtatanong yung mga bata kung ano yung dapat nilang gawin in school, in terms of their peers, in terms of relationship. Kasi sino pa po ba yung makapagbigay ng tamang payo sa mga kabataan, kundi yung kanilang mga magulang. Instead of asking other people about their concerns, I think their parents will give the best advice. So, yung pong pagkain will really give them time to ask their parents. Okay, yan yung mga positibo nating narinig at saka mga positibong mga resulta of eating together. Kaya lang, ito naman ngayon yung problema. Kung minsan o kadalasan, ang hapagkainan ang siyang nagiging platform para pagalitan ng anak, para awayin si misis, para magreklamo sa magulang, para mag-away yung magkakapatid. Kasi doon lang nga nagkikita-kita. Madalas sa pagkainan. Ano naman ang epekto nito, Vic? Yan siguro isa sa mga bagay na pinag-aaralan ko for the past few years, ba't nagkakaganito to? Isipin nung mabuti. We spend so much time studying to prepare for us to become employees. Tanong, did we spend time in studying to prepare for us to become parents and to become mother, father? Sabi ko nga, isipin mo mabuti, dami nating subject sa science, daming subject sa math. Think about today, ano pinakamalaking problema ng pamilya? Pera? Pagpapalaki ng anak? Relasyon ng mag-asawa? Tanong, may subject ba sa pera, pagpapalaki ng anak at marriage nung nag-aaral ka? Wala. Ako, ito suggestion ko kung may nakikinig ng mga congressman at mga senador. Sana
gawing subject ang parenting, gawing subject ang Yes. marriage, gawing Even subject ang financial. financial management. Because today, our biggest problem ay ito. Sipin mo, may problema ka ba sa science ngayon? May problema ka sa math? Algebra, Hindi ko arithmetic, ginagamit. geometry. Hindi ko ginagamit. Ang dami nating subject. Spanish. Napanis. Yes, my point is this. Kaya maraming magulang hindi alam magpalaki ng bata. Walang nagturo eh. Kaya maraming pamilya hindi alam kung paano ayusin. Walang nagturo. Sana, bata pa lang, turuan ng ating mga Kaya kabataan. pagdating sa kainan, platform ng away tuloy. Kasi hindi nila alam yung tama. Kasi they don't know how to handle that situation. Tsaka doon na nga sila kasi nagkikita-kita, no? So parang doon ngayon nagkakaroon ng parang open forum at tsaka yung tinatawag na confrontational ang nangyayari sa kanilang ano. Naalala ko nung lumalaki kami, no, yung dinner table namin, parang nagiging ano yan courtroom minsan. Courtroom. Nagiging courtroom, nagiging conference table, iba-iba yung silbi ng aming dinner table sa aming family. Yes, sometimes it becomes the venue para yung pag-aaway at samaan ng loob maihinga doon sa pamilya. Pero from looking back, I am still thankful to God na sa harap ng hapagkainan, nagkakaroon ng ganong mahihirap na conversations. Because it's part of being family. Wala namang pamilya na perpekto. Minsan nag-aaway, minsan merong hindi pagkakaintindihan. But still, I am thankful for those times and for those moments kasi doon ka natutunan paano mag-handle ng conflict. Sa aming dinner table, hindi tatayo, walang magwo-walk out hanggat hindi nare-resolve yung issue. Yung issue namin. Maganda yan, walang nagwo-walk out. Minsan may nagwo-walk out pero pinapatawag. Pinapabalik. Ganon. Totoo yan. Hanggang matapos. Hanggang matapos yun. May mga iyakan. Tapos minsan nga may mga sigawan. Nung araw to nung araw. Hindi dun sa family namin ngayon ni Attorney Winnie. Pero sabi ko, okay pa rin. Ang importante, nag-uusap. Kahit hindi madali yung conversation at discussion during that time, I'm still thankful dahil marami akong natutunan buhat sa karanasang iyon. Nabanggit mo, doon nag-uusap. Kasi may mga pamilya naman, hindi nag-uusap. Ayun. Sa hapagkainan, Alam mo mga kung bakit? tahimik lahat. Bakit? Kasi because of the electronic devices. That's the reason why kami sa pamilya namin, we set rules, no? Pag nasa dining table tayo, whether sa bahay or sa labas, no electronic devices allowed. Kasi tingnan mo ang kabataan ngayon, di ba dapat bago kumain, nagpipray. Ngayon, bago kumain, nagpipicture. Di ba? Kinukunan yung pagkain. Kinukuhanan yung pagkain. Tapos Bakit mga kabataan lang gumagawa ng ginagawa ko rin? Ito ang kakainin ko today. Batang isip. At saka ang hirap, no, habang nagdi-discuss si mami, si daddy, yung isa kumakain, Nagtitext. pero may ka-text, may ka-Facebook. So, nawawalan talaga ng avenue for communication. Kaya natutuwa ako sa sinabi ni Maloy Kasi during that time, it became an avenue for conflict resolution. Kasi walang electronic devices nun Di ba? You have to face each other. Ngayon nagiging parang escape, yung mga gadgets natin. Yes. Pag ayaw mo yung kwentuhan, Oo, mag-aano doon ka ka na na lang. lang. Correct. Retreat sa ating mga cellphone. Pero yung panahon ko wala pang gadgets, no? Pero kung minsan, to avoid conflict, tahimik na lang. So tara, kakain. Kakain ka na lang. Hanggang sa matapos na, may I be excused? Di ba? So parang nabaliwala rin yung gathering. Di ba? Avoiding the conflict. Kayo ba, medyo kabataan kayong dalawa, no, Jen at saka Abby? Sama mo naman dito. Medyo mature na itong mga nandito, no? Sa inyo ba, kagaya ng pinoint out ni Malay, would you rather na magharap-harapan na kahit ba magkasigawan, magkaiyakan, or mas mainam na tahimik na lang muna until an appropriate time to discuss issues? Sa tingin ko po, it depends on the parents. Kasi yung parents ko po, since nung bata kami, they make sure talaga na yung mga conflict, pinag-uusapan sa loob ng bahay, na hindi nalalabas, hindi na kailangan na magtanong kami sa ibang tao. Pero yung mismong parents, yung mag-address ng mga issues. So, very thankful to God because my parents are really Christian before pa po kami pinanganak. So, sa loob ng bahay, doon nire-resolve yung issue, doon namin pinag-uusapan yung mga problema, just like sinabi po ni Miss Maloy. Though minsan nagkakaroon ng conflict sa loob ng pagkainan namin, pero at least doon namin siya nire-resolve, doon namin pinag-uusapan. And yung father ko po, especially dahil siya yung head ng family, talagang siya po yung nangunguna na pag-usapan namin itong mga issue na to. And
doon kami natututo na ito pa rin dapat namin gawin kapag ito yung problema. Even yung mga kapatid ko po, though they are still in high school, alam na nila kung paano i-address yung mga issues. So I think yung parents po talaga yung dapat nangunguna na pag-usapan yung mga issue sa loob ng pamilya. Ayun na nga, nabanggit ni Vic, ang problema rin natin, yung mga parents hindi nag-aral para maging parent. So, they are parenting the way they were parented or they were raised or whatever they know today. Ganun na lamang. Inuulit na lang. At yun ang problema, kung nauulit yung pagkakamali. At ang problema, minsan touch move, minsan na-ruin mo na-damage mo na yung anak mo dahil sa mga pinagsasasabi mo sa anak mo o sa misis mo o sa mister mo, hindi mo na mababawi kung ano yung nabitawan mo ng salita. Kaya ngayon, we're talking about DSWD. Dami silang ginagawa para tulungan yung may hirap. And that's very good. Kaya lang sana, magawa rin sila ng paraan para tulungan yung mga magulang kung paano maging matinong magulang. Kasi sa ating pag-aaral, kaya maraming problema tayo ngayon. Bakit may robbery hold-up, may kidnapping, may nakawan? Lang bakit? Kasi itong mga batang ito, hindi napalaki na maayos na magulang. Pag ang magulang magaling magpalaki ng anak, makikita niyo mabawasan ng magnanakaw, mabawasan ng hold-up, mabawasan lahat ng problemang ito. Kaya sa akin personally, sabi ko nga, pag nagkita kami ni Noy isang araw, sabihin ko, the biggest problem in this country is not poverty, it's parenting. Pag nasolusyonan natin ang issue ng parenting, halos lahat ng ibang problema masusolusyonan. Naku, gusto ko yung pinunto ni Vic, no? Dahil sa ating pagpapatuloy ng ating programa, ay gusto kong kilalanin natin ang pamilyang Pilipino sa kasalukuyang panahon. Okay? And eventually, I would like to ask our guests to give their advice. Yan, nabigay na ni Vic yung advice niya kay Pinoy. Bigay ko sa yung number ni Pinoy, mamaya tawagan. Yan po ang ating pag-uusapan. Makalipas lamang ang ilang mga paalala. Huwag po kayong aalis. Magbabalik ang Diyos at Bayan. Jesus is Lord. Jesus. Over the Philippines. Jesus. All over the world. Jesus. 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 Nagbabalik ang Diyos at Bayan sa ating paksang Halaga ng Pamilya. Napakaraming tumawag at nagkomento at bibigyan daan natin ang mga text at calls ng ating mga televiewers. From Bulacan, from Josie Ventanilla, ang sarap talagang makita na ang pamilyang nagsasama-samang kumain sa isang hapagkainan. Isa itong paraan para maibsan ang broken family na dumarami na din ang bilang. From Quezon City, from Angel Cabral, family is a basic unit of society. Kailangan talaga sa bahay nag-start ang good values. Maraming salamat, Diyos at Bayan. Maraming salamat din sa iyo, Angel. From Lito Cutamora, paano mapapagtimbang ang disiplina at pagmamahal sa mga anak at may mabuti bang maidudulot ang pagkakaroon ng favoritism? Mamaya sasagutin ng ating guest. Good PM, Miss Kata, kung pwede, pakiregards mo naman kami dito sa Cotabato. At Davao, kamusta po kayo dyan? Lagi talaga kaming nakikinig sa Diyos at Bayan kung okay lang po sa inyo. Okay po, nabasa ko na po. This is Governor Rene Dumlao ng Balihatan People's Alliance. Marami pong salamat sa inyong pagsubaybay at pagsuporta sa ating programang Diyos at Bayan. God bless you po. From Karen Bagripo, paano may iwasan ang pagkakaroon ng broken family? Ano ang role ng mga magulang sa isyung ito? Pakisagot po muna yung tanong na yan.
Anybody who can answer this? Paano maiwasan ang broken family? Ano ang role ng mga magulang? Importante Maloy. talaga, no, para ma-strengthen yung pamilya, that we go back to God's design for the family. Kung alam ng bawat isa yung kanyang role, the father being the head, the provider, the leader, the spiritual leader of the family, at ginagampanan niya ito ng maayos, nako, edi happy si Mrs., hindi ba? And the wife will be so supportive of the husband, hindi mahihirapan si Mrs. na mag-submit at umagapay talaga doon sa kanyang asawa. Going back to God's design for the family is one sure way of really strengthening the family and keeping it intact. Gusto ko puntahan si Mrs., si Aveline, no? Kasi nabanggit mo yung submitting to the husband, no? Paano mo naman natin, Aveline, madidilya ang ating mga Mrs. ay masyadong matapang, masyadong malakas ang dating, emasculate na si Mister? Sa librong bago namin pinublish, no, na Mag-asawa'y di biro, no, andito yan, no, dyan namin isinulat, no, isinulat namin ng aking asawa yung dahilan muna kung bakit ka pumasok sa marriage. Ang ganda na sinabi ni Maloy kanina, no, kung alam mo yung God's design. Dito naman, yung disenyo ng marriage. Bakit ka ba pumapasok sa marriage? Mapapansin mo, maraming tao pumapasok sa marriage na mali po ang ating dahilan. Diba? Merong pumasok dyan, may nangyari na. Merong pumasok dyan, napilitan lang or kailangan lang. No? Ang dami nilang dahilan. That's the reason why pagpasok nila dun sa marriage, iba na kaagad, no? And sometimes yung wife, hindi niya alam ang role niya bilang wife at ang husband niya, hindi rin alam ang role. Kami, naniniwala ako na disenyo ng love and respect is very, very important, no? Isang tip ako, simple lang. Okay. Para walang broken family, huwag gumawa ng family. Ayan, simple lang naman yung The reason why there are a lot of broken family, marami nagpapakasal na hindi dapat ipakasal. Hindi dapat. Ibig sabihin, maraming dalaga at binata ngayon, papasok sa isang relasyon, hindi nila naintindihan. Again, that's the reason why may subject ng marriage dapat. Sa college pa lang, tinuturo na ito ang paghanap ng tamang lalaki, paghanap ng tamang babae, ito ang trabaho ng babae, ito ang trabaho ng lalaki. So that, bago sila magpakasal, they know. Now, if they think hindi nila kaya, good news. You don't need to have a family. You stay in your own family, huwag kang magpakasal. Kasi aking pananaw kung hindi mo rin makikita yung tamang lalaki o babae na para sa'yo, magpakatanda ka na lang dalaga at binata. Mas maganda pa yun. Masaya ka pa. Kesa maninira ka ng buhay ng may buhay. Kaya ang sikreto, mga dalaga at binata, pwede ba mag-aral kayo? Yes. Mag-aral muna, magbasa muna, bago magpakasal. Malamang pag binasa nyo itong librong ito, hindi na rin magpapakasal. Ano masasabi nyo, Jen? Ikaw ba'y may asawa na, Jen? Wala pa. Oh, paano yan? Ikaw ba'y papasok sa pag-aasawa para matiyak mo na ang pamilya? Mag-aaral muna. Na ikaw ay magkakaroon ng buong pamilya at hindi wasak. Siyempre, ano yan, nasa isip natin yan, na sana eventually, when the time comes, magkaroon tayo ng sariling pamilya. But I agree with what everybody said. It's really God's design, and it's in the Bible for wives to really submit to their husbands. Actually, ako, pag naiisip ko siya, paghalataan tuloy na iniisip ko na pero, the one thing that excites me is to really submit to a godly man who can lead you spiritually. Kasi yun talaga ang design ng Panginoon. Hindi naman for us to makipag-away para sa ating mga asawa. So, I agree, and it's a biblical design. So, hintay mong dumating yun. Lord? Huwag mong mamadaliin. Huwag mong gigisingin si Adan. Warning. Courting, di ba kakaligawan kayo, di ba? Tandaan nyo to sa mga dalaga at binata. Courting is a time of great deception. Sa Tagalog, ang ligawan, malamang lokohan. So malaman, usahin na lang dito para malaman. Mag-asawa, di biro. Available sa National Bookstore. At sa MIBF SMX. Bestseller na talaga siya. Lahat ng libro bestseller. Mamaya, i-announce natin yan. Ano. Para sa iyo naman, Abby, anong epekto sa mga anak? Okay, kung ang ama o ang ina ay parang nag-switch roles. Si babae, si Mrs., siya na yung head ng family. Si Mr. naman ay patulog-tulog lang at walang pakialam sa buhay. Madalas siya ng dahilan ng paghihiwalay, pagkakagulo ng pamilya, dahil nagsiswitch roles nga si Mr. at si Mrs. Siguro po, base, hindi siguro sa experience ko, pero sa mga na-handle ko ng mga kabataan na
humihingi ng advices sa akin. Minsan nagkakaroon sila ng comparison dun sa bakit ganito yung pamilya ko, yung pamilya nitong kaibigan ko, iba naman. So, dun minsan nagkakaroon ng confusion na parang yung family ko, parang abnormal yung pamilya ko sa pamilya nila. Pero mahalaga po na merong gabay tayo. Kaya po, I think sa loob ng pamilya, mahalaga na may gabay. Pero yung mga kaibigan natin, mahalaga na pinipili din natin na yung kaibigan talaga natin ay merong pag-iisip na galing sa Panginoon, wisdom sa Panginoon, na kahit may confusion tayo na parang iba yung pamilya ko sa pamilya mo, hindi maliligaw po yung landas na tinatak ng mga kabataan na to. So, mahalaga na yung peers ng ating mga anak ng mga kabataan ay talaga namang merong wisdom na nanggagaling sa Panginoon. Because whether they ask outside or inside the family, meron silang guidance na makukuha na galing pa rin sa Panginoon. Napansin ba ninyo na sa panahon ngayon ay tila lumalala ang kondisyon ng mga pamilya? Hindi kagaya noon siguro na minsan kahit loveless marriage na, the husband and the wife will stay together because they value the sanctity of marriage and they're concerned for their children. Ngayon tila parang hiwalay kung hiwalay. You know, kung gusto ko iperso ito, bahala ka sa buhay mo. Tapos hindi nila naiisip yung mga anak na torn between two parents, hindi malaman, lalo na kung let's say yung isang magulang ay abroad o nasa malayong lugar, they're being tossed here and there, hindi nila alam kung kanino sila sasama. At isa pa dito ay yung OFW phenomenon that we have and its effect on the Filipino families today. Any good points there? Yeah, Sabi mo nga kanina, yung tanong mo, no, how do we describe the Filipino family today? Ngayon, parang mas disintegrated ang pamilya. Although napakadaming technology to keep us connected, pero effort talaga na maging konektado tayo sa isa't isa kasi ang daming distractions, ang daming temptations, ang daming umaagaw ng ating mga atensyon. Yung OFW na realidad, talagang financially may gains, pero in terms of its social impact on children and the family, talagang dapat pag-aralan yun eh. Hindi siya dapat tanggapin na realidad natin. Oo, na gano'n na lang, di ba? Dapat merong pagbabagong mangyari. We're going to Dubai by 3rd and 4th week of UAE, no? October. Okay. So, kinausap namin yung contact namin doon. Tinanong namin, ano mga problema nito, mga Pilipino sa abroad? Isa sa sinabi niya, maraming Pilipino, may pamilya sa Pilipinas, may pamilya sa abroad. Doon. Bakit ba nangyayari ito? Sa mga babae siguro, ako suggestion ko sa mga babae, may asawa, babae, wag niyo itutulak ang asawa niyo mag-abroad. Bakit? Napakahirap sa isang lalaking katulad namin, ang malayo sa asawa na mahabang panahon at hindi magkasala. Marami nga ngayon, kasama niyo ng madalas, nagkakasala pa. Yung kayo malayo pa, di ba? Ganun may malayo. That's why napaka-importante ayusin natin dito sa Pilipinas. Ang dahilan lang naman, ba't gusto natin mag-abroad? Pera. Pera lang. Good news, may pera sa Pilipinas eh. Yes. Kailangan lang maturuan natin ang mga Pilipino kung saan maghahanap ng pera sa Pilipinas. At promise mga Pilipino, ang daming pera sa Pilipinas. Ako, ang pangarap ko one day, wala nang nanay na alis sa Pilipinas para mag-alaga ng anak na may anak. Wala nang tatay na alis sa Pilipinas para magtrabaho sa ibang bansa. Bakit? Darating ang araw, ang Pilipinas napakayaman, hindi na tayo alis. Ayan. Dito tayo magtatrabaho. O matututunan nyo yan sa mga tinuro ni Vic at Avelin sa kanilang libro. Kontento ka na ba sa kaperahan mo? Abay, kailangan makontento ka at matuto ka paano gumawa ng pera nang hindi iniiwanan ang pamilya mo. Meron pa silang isang libro. Kasi sweldo pa lang, ubus na. Aminin. Hindi ba? Tinamaan tayong lahat dyan halos. Hindi ba? Matututunan din natin kung paano hindi mauubos ang sweldo. Para hindi ka na mag-abroad. Para hindi ka na mag-abroad. Pero Kata, if I may add, Yes, please. this is not to judge families na pinili nila na mag-abroad. Kasi marami talagang pamilya, yun yung nakikita nilang solusyon Yes. doon sa kanilang sitwasyon ngayon. Pero nung bumisita rin tayo sa Dubai, nakita ko doon mga pamilyang Pilipino who really made an effort na dalhin nila yung kanilang pamilya. May tatay na nauna, nagtrabaho doon, kumayo doon, pagkatapos dinala yung kanyang asawa at mga anak. Sama-sama sila. Kamusta Pero naman? successful. Maganda, mahal magpaaral ng mga anak doon. Kaya nga maraming mga Pilipino, pag magka-college, papauwiin dito yung kanilang mga anak. It's very expensive, pero kaya. Kaya dito pumapasok, kung merong paraan,
talagang kung merong gusto mo, kung may gusto mong paraan. gawin, talagang may paraan, kakayanin ng pamilyang Pilipino. Ayan, sa ating pagpapatuloy ng ating programa, pag-uusapan naman natin ano ba talaga ang papel ng pamilya sa ating bayan. At saka syempre, mga tips ninyo na maibibigay para tayo magkaroon ng healthy, loving, prosperous families. Yan po ang ating pag-uusapan sa pagpapatuloy ng Diyos at Bayan. Makalipas lamang ang ilang mga paalala. Tawag na po para sa inyong mga komento. Kaya kanyang i-push through sa kahit anong situation. Nakita ko na may silbing buhay. Ma-inspire sa Nagkaroon iba't ng ibang buhay. life testimonies Kasi sa noon naka- Life Giver. Jesus saves, Jesus cares. Jesus is the life giver. Jesus is Lord. Jesus! Over the Philippines. Jesus! All over the world. Jesus! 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 Nagbabalik ang Diyos at Bayan sa ating paksang Halaga ng Pamilya. We have more comments from Marikina, si Vincent Maatubang. Yung mga magulang na nag-aaway sa harap ng mga anak, ano pong di magandang maidudulot nito? Ano po ang pwede nyo pong ipayo sa mga gumagawa nito? Okay, hanggat maaari, wag kayo mag-away sa harap ng inyong mga anak kasi it create confusion, create tension. Right. Eventually, nagiging modelo nila yan pag mag-aasawa na sila, baka sabihin nila, tama yun. There are so many ways para pwede kayong hindi magkasundo sa mga maraming bagay, pero huwag nyo napakita sa mga anak mo. Yes. Maraming side effect na Oh, iaabot ako yun. lumaki ako na hindi ko nakita nag-away yung mga Pero magulang. nag-away sila. I'm sure. Oo, kasi nung minsan naglayas yung nanay ko. Hindi namin alam kung bakit. Basta sumama kami sa kanya. Diba? Pero hindi namin sila nakita nag-away. Tsaka siguro kung hindi na iwasan at nakapagtaas ng boses, at nandyan yung mga anak o narinig, siguro dapat ipaliwanag later on ng mga magulang ano ba yung nangyari sa kanilang pag-aaway. And do not mag-apologize. mag-apologize din. No? Kasi Oo. na-offend din sila, na-violate din sila. And explain to them what actually happened. No? And maybe, promise na hindi na mauulit or something Siguro like isang that. key sa amin is, nag-aral kami how to become a parent. We read books, we attend seminars, we Okay. continue to study. Kasi may mali rin naman kami. Kaya, pangintin namin mali. Ay, Yes. huwag mo na gagawin to. Huwag mo na gagawin. But when you don't study, how would you know kung mali o tama yung ginagawa? Siguro maganda ring point doon, no? If you submit yourself to maybe another couple Yes. or Yes, counseling. counsel. Kasi we don't have all the answers. Advisor. May tip ako sa Right? mag-aasawa. Oh, sige. Huwag maghanap ng mayamang ninong. Maghanap ng able to counsel na Yes. ninong. Yung ninong na pwede mo takbuhan pag may problema. Correct. Oh, magulang talaga yung Oo, pangalawang yung magulang tsaka Pangalawang magulang. witness sa inyong marriage na tutulong sa Tutulong inyong lumakad bilang Amen. mabuting mag-asawa. Okay. From Alex Santos of Marikina, bilang ama po ng tahanan, paano ko po madidisiplina ang anak ko na homosexual? Okay. Tama, Ikaw yung ama eh. Lalaki mga Amang tanong eh. Mamaya tatanungin ko yung mga nanay. Yung mga Sa akin, nanay, mamahalin yan personally, sigurado anak. Whether lalaki, babae, homosexual ang anak mo, disciplining will not change. First, you discipline out of love. Kailangan, kaya mo ginagawa to, mahal mo siya. So, hindi dahil homosexual siya, hindi mo siya didisiplinahin. Ako, suggestion ko, how you treat babae, lalaki, homosexual, that's how you discipline. Because discipline is basically training your children how to follow way they rules should so that gumanda ang buhay nila. Now, ibang issue, how to treat
yung pagiging homosexual niya. Baka yun ang tinatanong Palagi niya. ko yun ang issue niya dahil gusto niya sigurong mahinto na yung pagiging Ayun, kung homosexual. yun ang issue mo, dyan papasok yung medyo matinding panalangin. Hindi ganun kasimpleng problema yan. Kumbaga, so, iba yung paniniwala mo malamang, iba yung paniniwala niya. Okay? Pag nagbanggaan yung paniniwalang yan, baka magrebelde yung anak mo. So, sama ako, spend a lot of time in prayer. Kayo mag-asawa, humingi kayo ng tulong sa prayer na iba. At unti-unti, kung lalaki ka, spend a lot of time sa anak mo. Sama mo sa basketball, sama mo dito, sama mo. Baka naman palagi kasama nanay, kaya naging ganun ang pakiramdam. So, it will entail a lot of hard work dun sa tatay para maayos tong problema ito. Okay. From Yoli Garcia, sa amin pong pamilya, di po namin nakasanayan na kumain ng sabay-sabay. Pakiramdam namin ayaw kaming sabayan ng aming ama. Paano po ito magkakaroon ng pag-asa na maging kaaya-ayang pamilya? Meron akong kwento dyan. Oo, bakit yung tatay ko dati, palaging madaling araw umuwi. So, hindi namin nakakasama sa hapagkainan. Nasa kabilang bahay? Hindi, walang hindi kabilang naman. bahay. Nasa kung saan man siya naroroon. Nasa 700 club. Pero- 700 club. Pero ito, ang nakakatuwa, when I came to know the Lord, I realized that I should not wait for my father to make the first move dahil alam ko kung ano yung unang tamang gawin. So, I reached out to my father. Kahit na hindi ako sanay, nanginginig ang boses ko, medyo kinikilabutan ako, kasi nga hindi kami ganun ka-close nung araw no? Sabi ko, tay, date tayo. Sagot ko. Estudyante pa lang ako nito. Natouch ang tatay ko. So, we went out on a date. Dim sum yung kinain namin. Tapos, kwentuhan kami. Kahit na nahihiya ako sa kanya. Pero, I obeyed what God wanted me to do that time. Pagkatapos, sabi niya, anak, ako nang taya dito. Ako na magbabayad. And you know, that hindi naging perfect overnight yung aming relationship as daughter and father. Pero naging isang malaking hakbang yon para yung hadlang unti-unting mabawasan. And now, my father is 72 years old. Every week, we would meet for A date. lunch. May lunch Palagi date kami kayo. may lunch date. At nag-improve through the years yung aming communication. So, there is no such thing as late in doing the right thing. Okay. Kaya probably to the listener who or the televiewer who's watching right now, maybe you're watching this kasi gusto ng Diyos, ikaw yung mag-first move sa inyong pamilya. Ayun. From Marikina, Edgardo Luis, maraming salamat sa Diyos at Bayan. Maraming nawa ang nakapanood ng episode na ito dahil ito'y may aral sa bawat isa. Mapapanood po nila ulit sa Sabado, GMA News TV at Linggo, GMA 7. From Caloocan, Justin Rivera, isang way to disseminate this good values is through media. Dapat maraming infomercials about family. May napanood nga akong infomercial recently tungkol doon nga sa hapagkainan. 3 out of 4 children or youth do not want to join the family for meals. Paki-explain nga ito mga kabataan. Actually, the latest commercial of Kain ng Pamilya Mahalaga because Ayun. after 7 years, we launched it in 2007. This year, we felt na we had to go back to basic. Na ang gusto natin lang sabihin ay sa isang hapagkainan, hindi lang dapat na tayo sabay-sabay kumakain, pero tayo nag-uusap-usap. Tayo nagkukumustahan, tayo ay nagbabonding o ninunurture natin, sinestrengthen yung bond ng isang pamilya. Kasi nga, may mga studies na lumabas na 3 out of 4 teens ayaw daw nila kumain kasama ang kanilang pamilya. At nung nilabas nga namin itong commercial na ito, nagulat din kami kasi sa social media ang daming nagko-comment na isa ako dun sa 3 out of 4 teens na yan. Sana makita ng mga magulang ko itong commercial na ito. Kasi nakarelate sila na sa kanilang experience, sermon at pangaral ang naririnig nila sa dinner table. Sa tingin ko po kasi minsan din, kaya po na sinabi niyan, na kapag puro pangaral, puro paggalit yung sinasabi sa hapagkainan or even sa loob lang ng pamilya, minsan naiisip ng mga bata na may gap kami. Ni mami, ni daddy, may gap kami. Na minsan mas gusto pa nila na ikwento yung kanilang problema, yung nararanasan nila sa kanilang mga kaibigan. Experience ko po sa pag-handle o pag-life group, pag-disciple ng mga kabataan, mas gusto nilang kasama yung mga friends nila kaysa mga pamilya nila. Pero as we explain to them, as we tell them na ang design ng Lord is yung iyong mga problema
ay open mo sa iyong pamilya. And you will realize na yung mommy mo, yung daddy mo, pwede mo sila maging best friend. And even inside our family, we had a problem, siguro years back, na yung isa ko pong kapatid ay feeling niya, mas gusto niya makasama yung mga friends niya. Pero nung nag-open yung mommy ko, yung daddy ko na sa akin ka magsabi, sa amin ka magsabi na problema mo, after ilang years of prayer na yung kapatid ko na to bumalik sa family namin, na-realize na sabi niya, ate, she's crying and telling us na, ate, realize na kayo pala yung best friend ko. Na kayo yung best na pwede kong pagsabihin ng problema ko, yung victories ko, yung mga failures ko, kayo pala yung pinaka magpapakita ng love. So, I think yung hapagkainan is a venue for us to say to our children, or sa mga anak natin na walang gap. There's love inside their family and we can be your best friend. We can be the best that you can always tell your problems and triumphs. Alam mo, Abby, may gusto ako indagdag na tip dyan sa mga magulang. I had to learn how to bite my tongue. Pag nagkikwento yung mga bata at may kinikwento silang naman, yung shocking na gusto mo nang sumigaw o magalit, talagang konting plastic lang na, okay, kunwari wala lang, huwag ka muna magre-react. Kasi pag nag-react ka na, gaganon na rin yan. Hindi na siya magkikwento. So, mawawalan tayo ng opportunity to guide them correctly. Kung tingin natin mali yung opinion nila o pananaw nila sa isang bagay o nagawa na nila, wag tayo mumurahin agad, ano ba, anong kasing bata ka, ganun, wag po ganyan. Lalo hong magtatago yung mga yan, we will lose the opportunity for them to open up to us and for us to be considered their friends. Tingin ko rin po, based dun sa mga experience ko, yung mga bata na lagi napapakinggan sila ng parents nila, yun yung mga batang mas natututo. Because nakikita nila na, ay si mami, si daddy, hindi lang basta salita na salita. They know how to listen sa mga problema ko. Kaya may kantang listen! Yun po yung pinakamagandang gawin natin sa pamilya, yung matuto tayong makinig. Totoo yan. Tapos, if I may add, ngayon meron akong 2 anak. Sana madagdagan pa sila. Pwede pa. Meron akong teenager pagkatapos 8 years old. Isa sa mga paraan para yung communication lines namin palaging bukas, sinasabi ko sa kanila, I'm not a perfect parent, I'm not a perfect mother. Yung mga kapalpakan ko nung kaidaran nila ako, kinikwento ko sa kanila. And it's one way of telling them, I could relate to what you are going through right now. Tapos nakikita nila, ganun din pala si mama. Diba? May crush din pala siya nung kindergarten siya. Ganyan din ako. Kaya lang, ang pinagsisisihan ko ngayon, tinutokso nila. Doon sa mga na-disclose yung secret dapat. Bigyan ko lang muna mga 3 pang komento. From Rochelle Besonia of Las Piñas, an eye-opener topic, a family with strong foundation builds a strong nation, but spiritually designed family builds peaceful and harmonious nation. Kudos to Diyos at Bayan. From Taguig City, Philip Teokson, ano po ang masasabi ninyo sa pagkakaroon ng miyembro ng pamilya na nagiging LGBT? Alam mo yun. Alam ko kung ano yung LGBT. May advice ba tayo dyan? Ano to kasi nga ibang nasa... ibang topic. Pero meron ng pamilya. Mahabang kwento yan. Pero mahabang kwento. Magandang isang episode pa yan. Pero reality siya ngayon sa bansa natin. Pero hindi na siya bago. Hindi na siya bago. Parang mas open lang yung ating lipunan ngayon sa ganyang issue. But acceptance of your child, not of the lifestyle nor of the sin. Gusto nating i-delineate ng mabuti yon. At iklaro. Kailangang maitawid pa rin yung pag-ibig natin sa miyembro ng pamilya na ito, because the love of God will be able to make that person realize kung ano yung tama na dapat niyang lakaran. Tsaka yung design ng Diyos para sa kanya. Siguro yung sa batang yan, kanina pa natin pinag-uusapan ano yung dapat gawin ng magulang. I just want to share ano dapat gawin ng anak. Isa sa mga sinabi ng Biblia, children, obey your parents in the Lord. And this is the first commandment with the promise. Ako, I always look back in my life. Sabi ko, Lord, why did you bless me so much? God would always tell me, you've been a very obedient son. You've been a very obedient subordinate. That's why I'm blessing you. Ako, hiling ko sa mga nakikinig ngayon, if you're an employee, obey your boss, God will bless you. If you're a child, obey your parents, promise God will bless you.
Okay, one last question from our televiewer from Malu Cortez. Ano naman ang masasabi nyo sa gay marriage na may apon na mga anak? Panibagong haba. Pamilya rin to, parang this Dapat is the isang new, episode yan, this is the magkakasama new yan. family daw. Isang episode natin. Pero talaga. siguro, balikan na lang natin ano bang definition talaga ng family according to the Constitution and also according to the Bible. No, that marriage is between man and a woman. But there are already couples, gay couples, who have already adopted children. So, do we have any prediction about how the child will be raised? Siguro nga dahil palayo tayo ng palayo doon sa disenyo ng Panginoon. Original hindi na nakakagulat na magbubunga ito ng mas maraming confusion at mas maraming problema at mas maraming komplikasyon. Yun naman yung formula. The farther we go away from the design of God, mas lalong nagkakawindang-windang ang buhay natin. Correct. Okay, thank you very much. Siguro as final words, naku, I enjoyed this so much. Sana 2 hours ang ating show. Siguro as a closing words, tips, words, or invitation to our public para ano sa inyo ang kahalagahan ng pamilya? Bilang anak po, bilang kabataan, sa pamilya mo, unang mararamdaman yung unconditional love. Yung di mo kailangan mag-pretend, hindi mo kailangan maging plastic. Kung sino ka, kaya ka mahalin ng mga kapatid mo, ng mga magulang mo. So, bilang isang kabataan na naghahanap ng pagmamahal, I think, sa mga nanonood po ng mga parents, lagi po natin ipakita sa mga anak natin na mahal natin sila. Kung kailangan, yung pagmamahal na kung kailangan disiplinahin, kung kailangan i-acknowledge yung achievements, i-acknowledge yung victory. Pero ang higit sa lahat po, bilang isang kabataan, mahalaga po na para sa akin, naninindigan ako, yung pakita natin na kaya natin silang pakinggan. I think that's the really, yung dahilan bakit nagre-rebelde yung mga kabataan ngayon, yung hindi marunong makinig yung kanilang mga magulang. So if yung parents po marunong makinig sa kanilang anak, marunong ipakita ng pagmamahal, hindi po magre-rebelde ang mga anak. So makinig at napakita ang pagmamahal, walang takot na ipakita yung pagmamahal. Ito po ay magiging magandang dulot sa mga kabataan ngayon. Thank you very much, Abby. Actually, pagka hindi maganda yung tono ng anak ko sa akin, ang salitang binibitawan nila sa akin ay, Ma, listen. Okay? Pag hindi ko tayo nakikinig, nagagalit ang mga bata. They really need our full attention and we should listen. Okay, thank you, Jen. Yes. Actually, itong topic talaga ng pamilya is really the very reason why we at Mondnisin launched this advocacy, ang kainang pamilya mahalaga. Kasi yung pagkain, napakasimple nito, pero nakakalimutan ng mga pamilya. We tend to take it for granted and look at meals as something na kailangan lang natin gawin. Hindi natin siya nakikita as something that connects the family. Again, kainang pamilya, ang aim naman ng advocacy na ito is to really encourage and remind the parents na maging involved tayo sa buhay ng ating mga anak kasi may long-term benefit ito. Ang pagkain ng sama-sama is just a part of good parenting skills, pero yun nga, simple lang siya, wag nating kalimutan. So, sa September 22, yun nga, ang Kainang Pamilya Mahalaga Day sa Lunes na po ito. So, encourage everybody to commemorate Kainang Pamilya Mahalaga Day. Pero let's make it a jump-off point lang. Start-off point lang para after this, tuloy-tuloy, kumain tayo kasama ang ating buong pamilya. Okay, thank you very much. Jen, Maloy. Walang pamilyang perpekto. Walang magulang na perpekto. Kaya marami tayong mga problema. Pero our hope, ang pag-asa natin ay ito. Ang ating Diyos ay perpekto. Kung nauubusan tayo ng pag-ibig para sa kapamilya natin, ang Diyos hindi siya nang uubusan ng pag-ibig para sa atin. So we can cling on to God, pray to Him to make our families happier, stronger, and more in love with each other. Yun lang yung message na gusto kong iwan sa inyo. At paanyaya, bukas, launching po ng aking aklat. Ayan, the best of pro tips, tips to make you shine at work. Makakatulong para sa mga working parents na mabalanse yung kanilang oras sa pamilya at sa trabaho para naman maka-eat together kayo sa September 22 sa pamilya, kainang pamilya.
Kanina, Saan to? ang launching nito sa 35th Manila International Book Fair tomorrow, 5:30 ng hapon sa SMX Convention Center, katabi ng Mall of Asia. And on September 20, I'm gonna give a free talk, pro tips talk, doon din sa SMX, kasabay ng 35th Manila International Book Fair. Mamimigay ka rin ng free books doon. Pwede. Mapag-uusapan. Kung tama ang sagot. Thank you very much, Maloy. And Thank you. congratulations to you for Thank another you. book. Thank you so much. Another baby. Okay. And Miss Aveline. Kami naniniwala that when you leave a lasting legacy to the next generation, ang magre-reap nito ay ang ating bayan din. So naniniwala kami na malaki ang pag-asa ng ating bayan. Kaya naman, siguro maiksi lamang po, no, ang buto na itinatanim natin sa ating mga anak, isang araw ay magre-reap ito. Kaya naman may paanyaya rin po kami sa katulad ni Maloy, nandun din po kami sa 35th Manila International Book Fair. Ang mga librong ginawa ho namin ni Vic, like Unleash Your Highest Potential, paano ba natin ilalabas ang potensyal ng ating mga anak, ng ating sarili, nandito rin. Kontento ka na ba sa pagpapalaki ng anak mo? Isinulat namin dito kung paano ba ibalanse ang tough love, no? Ang love and at the same time ang discipline. At ang paghawak ng kaperahan, dito ho, isinulat din namin na bata pa lang, pwede mo nang turuan ng anak mo kung paano mag-tights, no? Kung paano humawak ng kanyang mag-save, no? At mag-invest. And of course, hindi gaganda ang pamilya kung ang pagsasama ng dalawang mag-asawa ay hindi maganda. Dito namin isinulat sa Mag-asawa ay Di Biro. Kami po ay nandoon ng September 20 para ho sa book signing and of course talks. Naku, marami kayong matututunan sa librong yan. Kaya kailangan kumuha kayo ng bawat isa sa librong yan. And good news, yung mga libro po na to ay on sale. So, about 30 to 40% discount pag binili nyo po. So, please. At iiwanan ko po sa mga nakikinig. Huwag kayong mawalan ng pag-asa. Mga nanay, huwag mawalan ng pag-asa sa mga anak. Dahil one thing na titigil kayo para hindi kumilos ng tama ay mawalan na kayong pag-asa sa mga anak nyo. Tingin natin wala ng pag-asa. Lahat to ng tao may pag-asa. Mga anak, may pag-asa rin ng magulang nyo. Keep on hoping, pray to God, and I know one day, lahat aayos yan. Thank you very much sa inyong lahat. At kagaya ng parati kong iniiwanang paalala sa aking mga anak na kautusan ng ating Panginoong Diyos na ang mga bata ay galangin, i-honor ang kanilang mga magulang. Honor thy father and thy mother so that it may go well with you and you may live long in the land that the Lord your God is giving you. Yun lamang po yung kautusan ng Diyos na merong pangako ng katiyakan na magiging maganda ang ating buhay. Sabi ni Vic, bakit maganda ang buhay niya? Naging masunuring at magalang siya sa kanyang mga magulang. Gusto ko lang din ihatid sa inyo yung itong maikling kwento ko lang. Alam mo ba na ang aming bonding time talaga ng aking mga anak ay yung kainan. Enjoy kaming mag-try out ng mga restaurants at saka pagsimulan na rin namin yung tinatawag na Shabbat dinner na ito po ay nakasulat sa Biblia. Ito actually pinag-utos din ng ating Panginoong Diyos na we should observe a Sabbath. Pero naging tradisyon ng mga Hudyo na mag-Sabbath dinner kung saan nagsasalo-salo ang pamilya kumakain. And during this dinner, they bless each other. Nagkakamustahan sila, kumusta ka na? At pagkatapos noon ay ibe-bless ng magulang ang kanyang asawa muna at tapos noon ang kanyang mga anak. And so yung mga anak din nagsasalita ng mabuti and blessings din para sa kanyang mga magulang. Hindi ba napakaganda po na tuwing tayo ay magsasalo-salo ay ganun ang nangyayari. At ang nangyayari, nagiging masaya sila, nagiging magandang pagpapalaki ng mga anak, at syempre mag-asawa, naging maganda rin ang pagsasama. Doon ho nila na ipapahayag ang kanilang pagmamahal sa bawat isa. Dahil ang pagmamahal po, dapat po ito ho'y nabubuhay at lumalago sa isang pamilya. Abay, kung wasak-wasak ang pamilya, ay wasak-wasak na rin po ang ating bayan. Bago po tayo magtapos, gusto kong iwanan sa inyo itong salita mula sa 1 Corinthians chapter 13, verse 4 to 7. Love is patient and kind. Love does not envy or boast. It is not arrogant or rude. It does not insist on its own way. It is not irritable or resentful. It does not rejoice at wrongdoing, but rejoices with the truth. Love bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa ating programang Diyos at Bayan. Sa ngalan ni Brother Eddie Villanueva, ako po muli ang inyong lingkod, Kata Inocencio, nagsasabing sa lahat ng bagay dapat talaga uunahin natin ang Diyos at nang bumangon ang ating bayan. God bless you more!